Okay, mayroon tayo medyo minalas tayo. Yung aking tester, walang tawag dito. Walang battery. Oh my god, ano tayo makakapag-troubleshoot nito? Okay mga kaboji. Okay mga kaboji, magandang tanghali sa inyo. So tayo meron naman tayong gagawing washing machine dito sa bahay. So ang problema nito, hindi nag-spin. Pakita ko lang sa inyo kung ano ang problema niya. So turn on natin. Ayan. Tapos punta tayo sa 16. Pag ginanyan nyo, ganoon lang. So hindi siya mismo umaandar. So ang possible na problema nito siguro lang baka yung water level sensor or yung pinaka tawag dito yung capacitor. So dito subukan muna natin tingnan dito yung water level sensor niya kung okay. Tatatakin lang natin saglit. So yan, ayaw. So tayo magbabalik. Okay, una natin gagawin, tatanggalin natin tong likod. Okay, meron dalawang screw dito sa gilid. Makakalas nyo na. So pakita ko lang sa inyo yung water level. Ito yung water level sensor nya, no? Tapos ito naman yung solenoid valve. Okay, so yan, susubukan lang natin. Pwede tayo mag-test. Tanggalin muna natin tong pwede kasing solenoid valve, pwede rin yun. Madami kasing cause yan, yung ganyang problema. So titingnan natin kung ano yung unang-una. Ang mamadali natin kasing gawin, ito muna. So isa-isayin natin, no? So ito walang to, bali nakabaon lang naman yan, nakaklip lang dito, no? Yan, nangato lang ganyan. Okay, tapos may hose yan, nakakabit yan sa ilalim. Yun, hilahin natin. So siguro mas maganda tanggalin mo lang yan sa solenoid valve. Ito yung pwede naman natin alisin na natin ito. Ito yung pinakalock nya. So may lock lang yan na gano'n. Ito, lock, pipindutin nyo lang at tanggal. Yan, okay, makakalog, no? Minsan tinataktak lang ko yan. Okay, okay, kukuha tayong tester. Testingin natin to kung meron tayong makukuhang resistance. Okay, meron tayong medyo minalas tayo. Yung aking tester, walang tawag dito, walang battery. Oh my god, ano tayo makakapag-troubleshoot nito? So sige, ganito muna, balik natin. Nakalog naman natin no? Tingnan na lang muna natin kung tawag dito, kung kukuha na sa kalog lang, no? Sak natin. So yan, ganyan lang muna ginawa natin, no? Tapos balik natin yung hose. Okay, so balik natin ulit. Yan, tingnan natin kung may nagbago dun sa ginawa nating
trick lang. Tingnan lang natin, malay mo naman. Pag hindi, di alam nyo na. So, dun tayo sa baba naman. After nito, yan, subukan natin, no? Ngayon, i-on natin. And then, patay sa rinse. Oops, mga kabordi, parang mukhang nagano siya. Oh, yun lang, hindi nag-lock. Nagano siya, nag-empty ng tubig. Ayan, nag-empty ng tubig. Tingnan natin kung magra-run. Oh, mga kabordi, galing. Napansin niyo mga kabordi? Oh my God, o, kita nyo ha, ayan ha. Ito lang ang ginawa natin. So, tinuktok lang natin to mga kabordi. So, yan. Okay. Pansin nyo, umandar na. So, hindi na tayo masyadong pinahirapan. Hindi na nga tayo gumamit ng tester eh, no? So, yun, no? Kita nyo naman, working na mga kabordi. So, yun. So, napaka-easy fix lang, no? Kita nyo naman, ha? So, yung una natin ginawa, ito lang. Tinaktak natin. Tinanggal natin. Dapat itetest natin. Titignan natin kung may resistant. Kaya, so, walang battery yung tester ko. So tinuktok lang natin to. Ito lang, yung ano to, yung water level sensor. So siguro barado lang siya kaya ganon. So ayan mga kaboji, magana na siya. Tignan nyo naman ha. O ayan, ang linaw, ang linis, di ba? Ayos. Napakagaling mga kaboji. So yun, wala, hindi ko na patatagalin tong video na to kasi wala eh, okay na naman na. So, di ba? So, susubukan natin ngayon ng wash. Tingnan natin. Ayan, nag-spin na. So, okay na tayo sa spin. Di ba? Okay na tayo sa spin. Ang ano na lang natin yung wash naman, no? Ayan, naka-ano na, no? So, ibig sabihin, nag-work na siya. So, yung nakuha sa, sa Caltech nitong, ayan ha, bago kayo magpapalit sa mga nag-ano dyan. Kasi meron ako nakikita mga video, pinapalitan nila nito kahit okay pa eh. So hindi nila ginagawang tuktukin. Eh may nakita akong ano rin na ato, pwedeng tuktukin lang yan kasi minsan nagbabara yan eh. So ngayon, subukan natin maglagay ng damit. Subukan na natin maglagay. Lagyan natin itong puti. Ngayon, pakita ko lang sa inyo, no? So ano natin, subukan natin ng low level lang. Ito pala. Tapos turn on natin. Gawin natin low lang, tubig. Bukan natin i-rinse. I-rinse na isang beses. At i-spin. Ng number 1 din. Ayan. Okay, start natin. Tubig. Bukan natin ng tubig. Okay, muna ng tubig, no? Okay, yan mga kabordi. So nagpuno na siya. Tingnan natin. Ayan, nag-wash na siya. Ayan mga kabordi, oh, di ba? Nakikita nyo ba? Bukan natin. Ayan. Ayan, mata, di ba? So yan, okay, yung wash niya nag-work. Okay, sorry mga kabordi, hindi natin napansin na bigla na nag-rinse na gano'n, nag-spin na siya. So yun, tama-tama, tuloy-tuloy, nagano siya kanina, naglaba. So ngayon, after niyang sa rinse, after niyang ano pala, sa 5-4 minutes kanina is nagano na siya, nag-drain na siya. So yan, after nag-drain, so nag-spin na siya. So meaning, mga kabordi, naayos na po natin, no? So actually, ano lang yon, tricks lang yon, tricks. Okay, so ngayon yan, ayos na siya. Tapusin na natin siyang hanggang mag-spin. Hanggang ano na matapos yung pati yung pagpapatuyo. Ayan mga
kaboji, no? 2 minutes spin. Okay. So yun na. So, natuyo na siya. Nakita nyo, namatay na siya ng kusa. Ito nga pala, namamatay siya ng kusa. Nagpi-freeway yan. So bago mag-start ng 1 minute. So yan, tapos na yan. So automatic yan, pag natapos na yung pinaka-spin niya, kasi tapos ka na maglaba. Kusa nang mamamatay itong power niya. So yan, tingnan natin. So pag uminto yan, ibig sabihin, ayos na. Okay, so yun, finish mga kaboji. Nakita nyo, no? Nakita nyo, di ba? Yun, no? Nag-dry na yung pinakadamit. Okay? So, hintayin lang natin mamatay ito ng kusa kasi tutunog yan na ibig sabihin tapos na yung paglalaba mo. So, tutunog siya para ma-remind yung mga naglalaba na tapos na yung kanilang ginawa. Okay? Ayan. Narinig na, no? Okay? Tumutugtog pa na gano'n, no? Ayan. Nire-remind yung ano yan, yung mga naglaba, nire-remind. Although hindi na gano'ng kalakas yung sounds niya, pero at least nare-remind yung naglalaba, oy, tapos na yung trabaho mo. Okay ka na. So, yun lang. Dito na magtatapos ang ating tingnan nyo na, abangan nyo, mamamatay ng kusa yan. Okay, narin dyan. So yun mga kaboji, dito nagtatapos ang ating konting tutorial. Actually, simpleng tutorial lang to, no? Huwag po kayo makakalimut na mag-subscribe sa aking channel para sa mga iba pang mga ating ina-upload na video na tutorials para doon sa mga ibang gusto rin pong pag-aralan or gawin mismo sa kanila, gawin nila nang hindi na sila tatawag ng technician. Okay? So yun, successful tayo. So ang naging ano lang dito, ang solusyon dito sa problema na hindi nag-i-spin yung water level sensor. So hindi naman niya nasisira agad. Although nasisira yan, so kung gagawin nyo na lang is pwede nyo i-test pag meron kayo nakitang resistance. So ibig sabihin, working siya. Kung wala kayo nakitang resistance, so sira siya. So kanina wala tayong tester, so kaya hindi natin siya na test. So kaya ginawa ko, kinalug-kalug ko na lang siya, tinukutok-tok para lang magising. Baka natulog lang siya sa sobrang pagod. Okay? So yun, nung binalik ko, umandar na. Gumana na po ang spin dry niya. So yun lang mga kaboji. So sana may natutunan kayo sa video na to. At basta don't forget to subscribe and like and share na rin po para sa mga susunod ko pang mga video. So paano mga kaboji? Paalam! Bye-bye!